So ayan mga baby parikoys, puntahan natin yung eggs sa likod ng bahay namin. Puntahan natin yung mga eggs. Yun yung special ingredients ng ating pancake for today. So wala sinuknok ngayon. So it's time para kukuha tayo. Magnanakaw tayo ng itlog. As paulit-ulit na sinabi ko, ito yung perfect na ingredients sa ating gagawing pancake for today. So ayan mga baby parikoy, puntahan na natin ngayon yung pugad ni Noknok. So ayan, magnanakaw tayo ng eggs. So let's count the eggs. So 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So kukuha lang tayo ng isa for our pancake. Ayan, marami yung itlog. So actually mga baby parikoys, marami tayong itlog sa loob. So mas prefer nating gumamit ng organic egg para sa ating special pancake. So ayan na. Kukuha na tayo. So this is our ingredients. First, we have the flour. So you can use any kind of flour. So I prefer to use the first class flour. Brown sugar. Yung iba gumagamit sila ng white sugar, pero mas gusto ko yung brown para mas crispy yung kanyang datingan ba. So ito na yung egg. So isang egg lang yan mga baby parikoy, an organic egg from the farm. So we have the margarine, powdered milk. So gumamit ako ng yung natural brand lang ng mga powder milk, tsaka baking powder. So, Calumet baking powder. So, yan lang mga baby parikoy. So, let's start cooking. So, nalagay na natin yung 5 tablespoon of flour. So, andito na. Tapos, next is yung brown sugar. So, I prefer to use brown sugar kasi mas gusto ko yung crust niya. So, 3-4 na spoon ito. Tapos, yung kanina, yung milk, andito na. Tapos, yung baking powder. So, now let's add the organic egg. Ayan. Tapos, we can mix all the ingredients. So, mix lang natin yung ingredients. Haluing mabuti po mga baby parikoys. Yun yung secret natin. Bakit masarap ang ating pancake? Kasi nga, gumagamit tayo ng organic egg. So, patay tayo ni partner mamaya. Nawala ng egg yung isa. So, i-mix mo lang mabuti. Haluing mabuti hanggang sa mag-marry yung egg, tsaka yung mga ingredients natin. Tsaka yung pangpatubo. Which is yung ating calumet. So, once nahalo na yung ating mixture, so, kukuha tayo kunti ng star margarine. Ihalo natin directly to the mixture. Yan. Then, so again, mix well mga baby parikoys. Wala pa itong water ha. So, ihalo natin itong mabuti. Yan. So, once nahalo na siya ng maayos, lagyan natin siya ng warm water. Dapat mga baby parikoys, warm water yung ilagay natin kasi nga, para mas mabilis mag-marry o maghalo yung ingredients sa loob. So, let's add a half cup of water. Mga baby parikoys. Tapos, you can mix well. So, i-mix lang natin siya ng maayos.
So let's start cooking.